Boxing update mga tol, Luis Neri binanatan si Marlon Tapales at si Naoya Inoue. Ayon sa report ng Boxing Scene, sinabi ni Luis Neri na overrated, overconfident at ordinaryong boksingero lang si Naoya Inoue. Sinabi rin ni Luis Neri na B-rated lang si Marlon Tapales na tinalo ni Naoya Inoue. Sabi niya, I saw the Tapales fight. Tapales is a B-rated fighter. To me, he is not good and he lost 10 rounds and made things difficult for Inoue. Para kay Luis Neri mga tol, hindi raw magaling si Marlon Tapales pero umabot pa rin siya ng 10 rounds kay Naoya Inoue. Pinahirapan pa raw niya si Inoue kahit hindi magaling si Marlon Tapales. So parang minaliit ni Luis Neri ang kakayahan ni Marlon Tapales mga tol. Tatawagin ba naman na B-rated fighter? Sinabi rin ni Luis Neri, I have the typical Mexican style. I like to come forward. I like throwing punches. I'm prepared to go 12 rounds but I hope it doesn't go 12 rounds. I want it to end early. You will see conditioned, stronger, faster and intelligent Neri who hits hard. Naghahanda raw si Luis Neri ng bakbakan hanggang 12 rounds pero umaasa pa rin siya na matatapos daw ito ng mas maaga dahil gusto niya i-knockout si Naoya Inoue. Sinabi pa ni Luis Neri kay Inoue, he is physically a small fighter, a normal fighter just like the rest. Hindi naman daw special si Luis Neri mga tol. Malit lang daw ito na boksingero at normal lang ang galawan. Pero mabilis at matalino raw si Inoue. Kaya kung manalo si Luis Neri, ito na raw ang biggest upset of the year. Matatandaan mga tol yung laban ni Mike Tyson kay Buster Douglas. Nangyari po yan sa Tokyo Dome. Biggest upset din ang nangyari kay Mike Tyson noon matapos manakout kay Buster Douglas. Ngayon naman mangyayari ang laban ni Luis Neri at Naoya Inoue sa Tokyo Dome. Kaya kung magbigay ng upset si Luis Neri kay Naoya Inoue, siguradong history na naman. Lalo na sobrang yamado ngayon si Inoue kaya kung ma-upset yan talagang mababalita sa buong universe. Sinabi pa ni Luis Neri mga tol, sobrang overconfident daw ni Naoya Inoue. Wala daw rematch clause ang laban nila dahil inaasahan ni Inoue na mananalo at easy win lang sa kanya. Pero nagkakamali raw si Inoue dahil ibubuhos lahat ni Luis Neri ang makaya para lang manalo sa laban. Sabi ni Luis Neri wala raw mawawala sa kanya kahit matalo. Hindi naman siya undefeated at walang titulo. Kaya wala daw iniingatan si Luis Neri dito sa laban. Gusto lang niya talurin si Naoya Inoue. Kaya malaking pagkakamali raw sa kampo ni Inoue na tinanggap ang laban kay Luis Neri. Kaya abangan po natin ang bakbakan nila sa Japan mga tol. Mukhang hindi nagbibiro si Luis Neri. Nakanda talaga itay ang buhay niya para manalo. Sa ibang banda naman, nagpost nga po si Conor Benn at nilatag ang magiging laban daw niya kay Jaron Bus Ennis. Magandang laban din sana ito sa welterweight division kung may kasa. Sa ibang banda naman, nilabas na nga po ang undercard ni Canelo versus Jaime Munguia. Maglalaban si Mario Barrios versus Maidana. Dedepensa ni Mario Barrios ang WBC Interim Welterweight Belt. Maglalaban din si Brandon Figueroa versus Magdaleno. Paglalabanan din ang WBC Interim sa Featherweight Division. Nandyan din si Stanyonis versus Maestre. Paglalabanan ang regular WBA sa Welterweight. Yan ang tatlong laban na ipapalabas bago ang bakbakan ni Canelo versus Munguia sa May 4. Okay mga tol, laban na lang po natin yan pero unahin muna natin ang laban ni Devin Haney versus Ryan Garcia. Ngayong April 20 na po yan.